Konnichiwa! Sarap. Sobra. Konnichiwa mga KaMochi! Welcome back to my channel. So for today's video is kakain tayo ng shabu-shabu or the Japanese nabemono or hot pot dish. And kasi birthday din ng tita ko ngayon. So dito kami nakapag-decide na mag-celebrate. And then next Sunday is pupunta kami sa kanilang bahay at magkakaroon kami ng boodle fight. So yun, samahan nyo kami na kumain nitong shabu-shabu. Guys, nasimulan nyo na ang negi, yung onion leeks. Yan. Para sa ating shabu-shabu. Tapos lalagyan nyo dito sa may shabu-shabu pot. Ayan. Katawa may lalagyan nito ng soup base. Is yung Chinese cabbage. これこう白いとここ添え切りにする。添え切り。斜め。添え切り。またちゃんと。Naka-slide. Slice. Mayroon mo ito. Naman yung enoki, yung mushroom na pang nabe. Ayan. So, meron na ditong yung onion leeks, yung cabbage, and the enoki, the mushroom. Ayan. Guys, meron na ring glass noodles na nilagay. Ayan. So, iboboil na siya. And then, lalagyan ng dashi. Dashi. Okay. And, soshite? 出すだけや。 Dashi dake. Okay, yun. Dashi lang daw. Yun. Meron tayong tofu na ilalagay mamaya kapag dito na nilagay sa nabihan. Tapos, ayan, may gulay pa rin tayo dyan. Tapos, may glass noodles. Tapos, partner ng ponzu. Ayan. So, siya ay parang toyo na may kalamansi. Ayan. Sarap. Natin siyang mag-boil. And then, lalagyan ng dashi. Kapag nag-boil na siya, naluto na yan, yung mga yan, yung nakatigas, ilalagay na siya sa doon. Sa nabihan. And then, kakain na! Lagyan na ng dashi. So, yan. Ganyan yung itsura ng dashi. Yan. So, iboboil muna siya. And then, bago siya ilagay ito sa nabihan. Para sa malamig na weather. Ayan. Sobrang lamig na kasi dito guys. As in, parang winter na. Pero autumn pa lang. So, ayan. Ayan dashi. So, para siyang granules. It's the combo dashi. Ayan. Combo dashi. Ayan. Yan. Combo dashi. Ayan. Ayan.これどうしよう。 So, we'll wait for Tita Jet na lang to arrive kasi 6:30 pa yung out na sa work. And then, kakain na! So, ayun na guys. Nilagyan na yung tofu. So, ayun yung niku. Buta niku. Pork. Sauce. Itong ajipong at saka itong toborashi. Tapos yan, dito. Ahaha! Namimik ko na. Yay! Start na tayo! At nandito na ang birthday girl, Pax! Happy birthday! Hi! Ilan taon ka na, girl? I'm 18! 18 years old! Single! Yes! Fresh na fresh! Go on! You? Man! Ito, binuha ko na lahat. Balik na lang tayo. Saka na. Konnichiwa! Sarap! Sobra.
Di ba, birthday girl? Yes. Sarap. Yes. Of course. Sarap. Sukiyaki, shabu-shabu. どっちでも。 Okay. Shabu-shabu. こっちの方が Guys, 食べや thank す you い。 so much for watching this vlog. Napaka-ikli lang niya kasi gusto ko lang i-share sa inyo kung paano kami nakain ng DIY shabu-shabu dito sa bahay. And ayun, siguro nasa 2,700 yen lang yung nagastos namin sa lahat ng mga ingredients doon sa shabu-shabu. So yun guys, so if you like this video, just give me some thumbs up. And if you haven't yet subscribed to my channel, just subscribe na and click the notification bell para maging updated ka sa mga next videos ko. Alright, so I'll see you again on my next vlog. Bye! Jane!